What's up guys? Good morning. Wala tayong ride ngayon pero maaga tayo kasi may bibilin tayong helmet. Matagal ko na itong gustong biling helmet kaso lang yung seller taga Pampanga. Buti na lang, ngayong araw pupunta yung tropa niya sa Manila. So sinabay niya na lang din. Kaya bibilin ko tong helmet kasi sobrang steal price niya na. May kasama pa siyang spoiler. Sir, morning. Okay lang sir, check ko lang saglit. Yes, sir. Ah. At 400 din, sir. 411. Ayos. Okay. Ayos. Ito yung ano, sir? Yung sin. Hindi, sir. Okay. Ayun. Okay sir. Thank you po. Sir, thank you very much. Ingat po kayo. Ingat. Oh, sure. Pwede sa kayak. Oh. Picture. Walang problema. Okay. 1, 2, 3. Sir, thank you ha. Ingat po. Thank you. Tatali mo? Oh, hindi. I-tape ko na lang. Okay. Thank you, sir. So, yun guys. Nagpa-picture pa nga si kuya sa motor ko.